Now, ilang capsule ang inumin mo para ma-maintain yung 700 calories? Kahit lak-lakin mo pa yan. It's not enough. This is based on science. This is based on data. Dito na yung presente. Canned foods. Zero. Kaya, yung mga mahilig sa mga canned foods, dahil may lata. Preservative. Zero. Walang nakukontribute. Now, ito, alam niyo na. Okay. Di ba sabi sa inyo, araw-araw kailangan alamin natin yung mechanical sa katawan natin. Araw-araw din ba natin alam ilang vitamin D na, vitamin C na? Think once. Vitamin D. Dami magkabasa ngayon. Yes. 2 months. Vitamin D. It will lead you to blood calcium levels heightened, resulting in vascular tissue calcification, heart, kidney, blood vessel, Excessive intake of vitamin D. excessive, and yung term. Pwede. Kailangan ng katawan mo, normal ka. You are unaware. Next, calcium. Ano ang harmful effects? Deposition takes place in the calcification of blood vessels, renal, kidney stone. Specifically, calcium supplements have been linked to heart disease. Be careful. Dapat alam niyo yan. Hindi lahat ng intake nyo na agency ay nakakabutis sa katawan. Kaya magtataka ka, hindi naman ako dito. Bakit nagkakabutis dito? I hope, tandaan mo kayo. Vitamin A. Harmful effects. Pwede hindi ko i-research siya. Bigyan mo kayo. Leads to nausea, hilo, dizziness, but can also cause coma and death. High levels in freedom connect and death refer to disease. Kahit kundi, sabi nyo, madali ito, maganda ito. Painan nyo. Yan yun. So, tama ba? Nagbasa-basa tayo minom? Okay. So, ito yung sinasabi, nabablock yung ating energy. Number 1, ito yung sinasabi ko kanina, yan po yung energy channels in our body. 7 energy channels. Sa India, ang tawag nila ay channel. Kasi But in medical, in science, this is what we call the energy channel in our body. First, second, third, fourth, fifth, sixth, seven, 8 channels. Metro. Ito yung nararamdaman lagi. Competition, control, impatience, ego. Ang tatamaan dyan ay yung gut problem. This one is the organs. Ito po ay ang ating yung uterus, yung ating kidney, ito siya. Ito siya yung ating liver, yung ating pancreas, ayan siya, natatama. Ito yung ating heart, ito yung ating thyroid. This one is the pituitary, sa taas ay yung brain. hypothalamus. And yung taas, paliwanag ko sa'yo. Okay, ganito. Kapag ikaw ay in pain, ayan, saktan ka, naway ng kamari mo, ito yung resulta. Ito yung ito. This is the energy flow in the body. Hindi ano na Masukok ka mo, So ito siya lang. Buwa yung energy. So, mutong mapag-block yung energy flow. Pero yung sinatawag na, yung energy natin yung frequency, yung kanina, dapat maayos ang flow. Kapag maayos ang flow ng energy mo, you are in a healthy state. Magmula dito hanggang dyan, sa taas, mag-flow hanggang dito. Once normal, yung pang-taas, yan na yung maglalabas na hindi natin nakikita, yun yung tinatawag natin consciousness. But once you are aligned
sa lahat ng bagay. Automatic yan. Tataas yan, hindi dahil gusto mo. Yan po ay magpo-communicate. If you are okay, if you are relaxed, if you are grateful, siya po ay magmamanifest yan. Yan po ay frequency. Siya ang mag-communicate doon sa frequency outside the universe. Yan po yung magbibigay signal ng thank you are grateful, you are thankful doon sa situations mo. And then the God will give you wisdom. Siya po ang nakikipag-communicate to the outside universe. Yan po tayo. Yan po yung reality na po. Sa ikaw ni Juan. We are all living in energy. Because energy is life. So yan siya. Pag once tumaas na yan, Dulu ni Kalog. the best prayer is to keep silent. Energy. Ayun, gusto ko paliwanag sa inyo. So this. Pag nag-prepare ka, it means you are, kailangan pag nag-prepare ka, if you need something, pag may kailangan sa Diyos, kailangan may pasok dito sa kagad, okay lang sa inyo? Because this is in reality. Kapag ikaw ay may kailangan, yari, papa mo si President Duterte. Papa mo siya. Ngayon, meron kang kailangan na kailangan. Di ba hindi ka basta-basta lumalapit sa kanya pag hindi ka okay? Di ba? Pag may pride ka, pag meron kang anger, pag meron ka ng mga kung ano yung emotions mo, nakikipagdakan ka, hindi, kaya ko to, I don't care, kung tatay ko yan. Di ba, gano'n tayo? Hindi ako lalapit sa kanya. Kasi nakikipaglaban ka dun sa consciousness mo. Yung utak ang laging kalaban natin, walang iba. Hindi yung makaharap mo. Kapag may situations ka, hindi mo kalaban yung kaharap mo. Dapat alamin mo, yung una mong kalaban is your mind. The number one enemy is your mind. Yan ang magtatakot sa'yo. Yan ang magpapadepress sa'yo. Didiktahan ka ng kung ano-ano hanggang sa mahina ka. Tama? Ngayon, ito ang isip ko, yung kaibigan ko, hindi ako in-smile kanina. Mamaya sa pag, di ba, galit ka na. Tama? Mamaya ka lang. Sige, wala namang ginawa sa'yo. Nagalit ka. Hindi siya kaaway mo, ikaw. Kailangan siya para maging healthy tayo. Kulag sa pansin. Kailangan natin maayos po yan. Yung energy natin sa katawan, yan po yung nag-co-communicate in the universe. Hindi tayo nandito para wala lang. Our true relatives ay yung mga hayop sa labas. Homeostasis. Ginawa ng Diyos ang universe, we are all needed inside. Hindi dahil tao ka, hindi mo kailangan. So once yan in align, okay yan, normal yan. You are relaxed. Diba? The moment, okay, balik tayo kay President Duterte. Anak ako, pag ikaw, inaccept mo na sa sarili mo, hindi mo na tinakot yung sarili mo, hindi ka na nag-isip ng kung ano-ano, ng pride, ng anger. Ngayon, pag wala ka nang magawa doon sa gusto mo, anong gagawin mo? Surrender ka, di ba? Surrender ka. Ibig sabihin, hindi mo pinapairan yung mind mo. Sino yung nagbibigta sa'yo? Ano? Pag once surrender ka, haharap ka sa tatay mo. At alam ng tatay mo na wala ka nang magagawa. Tama? Pag once ikaw wala nang magawa, kapag ikaw ay iniisip ko ang sarili mo na you can do anything with this situation, anong gagawin mo? Makikipag-bargain ka pa ba? Patay ka, ganito, ganyan. Lalo mo kagalit sa iyo. Ikaw, Presidente ng Pilipinas, bakit hindi mo ako ito, ganyan. Bakit hindi mo ako, lahat ng gusto ko, bakit hindi bigay? Tatay ka, ikaw dito. Kung paiiralin mo ang isip mo, if you need something, kung paiiralin mo ang mind mo, makikipag-bargain ka, di ba? Makikipag-argue ka. Padak mo ko, dito ko, ganyan. Pero if time na ibaba mo na, your energy in your body relax. Once relax, it means you are willing to submit. Wala kang magagawa.
Kaya sinabi ko sa inyo, the best prayer is to align Your energy. your energy. Accept mo, you can do anything. Here I am. Submit ko, empty your mind. If you need something from God, you just keep silent. Submit yourself, you can do anything. Do not bargain. Kasi pag nakikipag-bargain ka, hindi ka nang hihingi, sige, ito gawin mo, ito, ganito gusto ko, ganito. Dapat yumaman ako, Lord, dapat ganito ako, dapat magaling ako, dapat ganyan. You are bargaining that. Kaya minsan napupustrate ng tao, bakit hindi nasagot yung gusto mo? Because you are using your intellect. You are always bargaining with God. Tama? But if your energy is aligned, normal yan. Once normal, you are in the relax mode. Diba sabi niya, bago pa lang, buhayin kita. I know the plans for you. Plans to prosper you, not to harm you. Plans to give you hope and a future. Tama? But once ganon, you are submitting yourself that you can't do anything. Here I am. That's the time. Etong energy na to, it will flow dun sa pang-8. Yung 8 na yan, nasasabit ka, thank you. Wala kang sinasabi, hindi ka nakipag-party because He knows everything. You just keep silent. Just thank God. Huwag ka lang kung ano-ano pa ang hinihingi mo. That's the best prayer. Just keep silent. Submit yourself. You can do anything. And yun. Then, magbibigay ng wisdom sila. Through the frequency surrounds the universe. And yung magpapadala sa iyo, once you are normal, bibigyan ka ng wisdom ng ating prayer. Once you open your eyes, you're now okay. You are different. Kapag ganyan, nakikipag-enter ka na sa paligid mo, normal. Pero